Hello everyone, welcome to my channel. Karosa Kaaganan, native, number 1. Gwapa o, no? Simple lang handa nga, karosa. Barangay officials. May design ila Carval. Tiyo ko lang kapitan na. Ang kapitan dito din. At toto siya. Tito Kap! Pero lang kadalag ko ang karusa subong. Ang ila Carval, cute man. Expo sa init ang barangay Balabag. Kanami. Pero hindi native ang dating din, no? Laging fake na, no? Puro plastic. Mga hamay-hamay ang Carval sa tilad. Hamay-hamay ang Carval. Cabugao Norte. Made in native. Pero nami, ito ang aganante. Nami, tuwan doon. Cabugao Sor. Hindi naman. Ito Rio, makatanggan na Carval, no? Malak pa, tigyaman ko gani. Ang ano? Tarpulita, ay naman tsura. Nami ang da Carval. May address. Hi! O, ba nga, ang mura product na mo, no? Style by Bart Events. May ano kita na? Magnificent na nakamali. Good, Gar. Gar! Gar, smile, Gar! Pero rayo ka drag ka nanda Carval. Simple man lang ang layout sila mo. Ito apa man dyan. Sobra pa tayo nakabata dyan pagsangaan. Pagsangaan. Kita mo Carval na? Ah? Gwapa pa na sen. No? Ay, Balagan! So far namin ang aga namin sa phone. Ha? So far. Ha? Wey, barangay Palagan! Hi, te! Barangay Pandak. Ano daw sa... Sanda ka Pandakaw. Muso nanay. Nagpamusuon ko ng Carval style na ko mga madawag ang muse. Ito ko delikado. Kanda nyo dito, naglalalayan. Dato lang daw. Pero namin yun, nagsugod sanda sa kuron, tapos sanda sa babaw mga commercials buildings dun. Daw budlayan, dara maglitek ka magkasama. Kung hindi, ito maano sa ay. Ay, bata ka? Oo. Pero gwapa siya, no? Tama kainit.
purok tres. Alang-alang, kibagta na tayo. Guwapa, oh. Gusto Margaret yung tsura na, no? Guwapa man, ako por 4. Nami, ang karbo ka puro 4. Nami, design na tayo, no? Nami, mantigo mo, no? Guwapa, sunda, no? Inundol kita natin yung ngod, no? Tigam.